Hello ulit ano. Bali may tanggap tayong Yamato ngayon, model yan, BS300. So tanggalin ko lang yung takip nito para makita natin yung loob ano. Tapos linisin na rin natin. So ayan, ito na yung loob. So puno ng alikabok at saka marumi ano. Yan, kailangan natin linisin muna yan bago natin simulang ayusin. Tapos yung switch dito, yan, rekta na. Hindi na, siguro may problema sa switch kaya nirekta. So kaya na lang muna natin ganyan, linisin pa rin natin yan. So balik lang ako ano, linisin ko lang to gamit yung compressor. So initial lang muna. Initial lang sa paglinis eh. So balik lang ako ano, linisin ko lang to. Bali dito na sa loob si Yamato no, BS300. So ayan, medyo malinis na yan. Wala na yung mga alikabok. So pagkakaalam ko nito, ang sabi yata ng may-ari nito, may power siya pero walang output. So bago tayo mag check, bago natin paandarin yung unit, check muna natin yung output, baka shorted. So ayan, naka diode mode tayo. So bali hindi naman shorted, meron tayong 0.987. So ayan, check natin continuity. So hindi shorted. So ayan, 297, 296. Bali wala na tong switch. Nakasaksak na sa extension natin pero hindi pa naka-switch on yan. Pag switch on natin dito, automatic na magsi-switch to kasi sira nga yung switch nito. So try natin, paanda rin. Ito na. So ayan, nag-power naman. Check tayo ng output. So ayan, wala. So patayin natin. So ang power supply module natin, so wala na tayong problema yan, gumana. So dito na lang tayo sa taas. Tanggalin muna natin yung ano dito, IGBT at saka yung control board na magkasama para ma-check natin. Tsaka ito, tanggalin din natin yung control board na maliit, yung PWM board, para ma-check natin yung signal kung meron bang lumalabas dito. Pagka ganitong klase ng problema, dalawa lang. Either may tama yung mga IGBT natin, nag-open, o dito yan, may sira tayo sa PWM. Pero sa pangkaraniwan, na paalala lang pala, no? Pagka kunwari lang naman, kunwari shorted yung output nyo, tapos pinaandar nyo, huwag nyo masyadong patagalin kasi nga masisira yung mga IGBT natin. Pagka shorted yung output natin, pagkatapos tinesting nyo mag-on, tinesting nyo paandarin, na maging aware lang kayo, huwag nyo patagalin kasi masisira yung mga IGBT natin. So sa case na to, hindi naman sira. So balik lang ako ano, tanggalin natin yung sa taas, ito lahat para ma-check natin.
Bali, andito na yung board, no? So, try na natin tong tanggalin. So, bago pala tayo magtanggal, so, check muna natin yung IGBT. Kasi marami kasing nagtatanong, nagko-comment na pagka tumutunog ba daw yung gate emitter, ibig sabihin ba daw nun sira? So, hindi ho lahat ng tumutunog pag nag-tester kayo ng IGBT ng gate emitter, sira na. Depende po yun sa karanasan nyo, So, dito, subukan natin mag-check. Ang kalimitan palang masusukat yung resistance dito is, ang pinakamataas kong nasukat based on my experience, nasa 44 ohms at saka 10 ohms. Yun yung mga resistance na masusukat mo rito. So, try natin to. Continuity yan. Yan o, tumunog din. Pero antayin natin kung hanggang saan. So, ayan, hanggang 21.2. So, ang value nito is nasa 22 ohms, kalimitang ginagamit dito. Pero pag bumaba sa 10 ohms yung nasukat nyo, ngayon may possibility na yun na may sira yung IGBT nyo. Yan o. Hindi naman nagkakalayo yung mga sukat. Yan, 22. Yan, 20. Okay lang yan. So, ayan, hanggang 20.8. So, hindi sira yan, Pero para ma-check natin na hindi sira yan, tanggalin natin yung mga IGBT. Pero, dito, saka na natin tanggalin. Unahin muna natin yung PWM. Kasi wala naman akong nakitang pumutok dito na pyesa. So, baka good yung mga IGBT natin. Pero para makasigurado tayo, tanggalin na rin natin, i-check na rin natin. Tanggalin muna natin to. Bali, natanggal na natin, Tabi muna natin to. Ito muna testingin natin. Bali, andito na yun, Testing na natin kung may signal ba tayong makuha. So, gagamitin muna natin pang testing, oscilloscope. So, try lang natin, i-testing yung output dito kung meron ba tayong makuha ang signal. So, yung pin pala ng output is nasa 11 at saka 14 nata. So, 9, 10, 11 sa dito. Yan, tapos tingin tayo sa oscilloscope. On natin. So, ayan. Nakauna yung natin. Nakauna yung supply natin. Tapos dito, kasi yan, wala tayong makitang signal. Wala rin tayong makuha ang reference. So, lipat tayo sa kabila.
Tapos on natin, testing tayo ulit. Yan, ang kabila may nasuka tayo 16 volts pero hindi square wave, flat wave. Naka-flat siya. So yan yung problema natin. Talagang may problema talaga yung PWM natin na 3525 ang pyesa, no? Bale, palitan lang natin to. Tapos testing tayo ulit. Bali, palitan natin yung parts, ano. So ito yung bago. So ayan yung number. So ito yung luma. Ano ba yan? Yan. Testing tayo ulit. Yan. Tapos yan na yung signal natin. Okay na yan. 16 volts, 42 kHz. Ay. Tapos sa kabila. On ulit natin. So ayan. Ganun pa rin. Yung reference, yan. So balik okay na yung signal natin. Sira lang yung PWM nito. Tapos naman sa tester, analog gamitin natin. Bali mag-tester ulit tayo gamit yung analog, ano. So kung anong nakita natin dun sa oscilloscope na voltahe, ganun din ang makikita natin dito sa analog. So yung gamit nyo na analog, set nyo ng 50 volts AC. Tapos pakita ko yan. Then pa rin tayo sa pin na yan. Yan. Tester nyo nakaset ng 50 volts AC. So ayan, tester tuloy tayo. Huwag nyo lang masyadong patagalin, ha, kasi iinit yung dalawang MOSFET natin na N channel at saka P channel na magkasama. So on ko na yung power supply. So ayan, may nakita na tayo. Yan, o. So 16 volts, sakto. So ayan. Bali, huwag na natin patagalin. So bali okay na. Kabit na lang natin to. Tapos testingin din natin yung signal papuntang IGBT.
So, bali unahin muna natin gamitin yung analog tester, ano? Kung may masukat ba tayong voltage signal dito sa gate emitter. Tsaka parating paalala, huwag nyo masyadong patagalin kasi iinit yung MOSFET natin. So ngayon, on natin. So tingnan nyo lang yung meter, ah. So yan, ito yung, saan ba yan? 15. So tingnan nyo kung, so on ko na yung welding, yung board pala. So yan, meron. So dito sa kabila, so yan, meron. So malapit sa 20 volts. Yan. So yan. So halos pantay lang. So pantay lang lahat, ano? Pero hindi natin makikita yung talagang waveform nila. So doon tayo mag-testing sa oscilloscope na naman. So gawa muna tayo ng test point. So naikabit na natin. Tapos gamitin natin yung dalawang channel ng scope natin. So bali isang ground lang. Kasi magkaparehas lang naman ang ground ng scope. Mali pala. Kulang pala dito. Punta tayo sa scope natin. Dalawang channel. So ayan, ano. So test on natin. Nandun na yung, tanggalin na natin sa lip. Yan na yung scope natin. So on ko na yung board natin. So ayan. Post natin. Kulang pa pala ng isa, saglit lang para makita natin. Yan. So ulit. So yan. So yung reference parehas 19.1, tapos yung frequency 41.67 kHz. So pantay yung mga signal natin, wala na tayong problema sa kabila. Yung kabila na lang alalahanin natin. So bali lipat tayo sa kabila. So ayan. Tapos balik tayo dito. On ulit natin. So ayan.
So, bali, ang reference dito is 19.8. Tapos, yung frequency, parehas lang, 41.67 kHz. So, bali, okay na. So, kaya, pagka ganito yung nasukat yung mga signal na tamang-tama lang parehas lahat, ano? So, di na kayo mag-alala na magkabit ng bagong IGBT. Kasi hindi masisira yun. Siguradong sigurado, 100%. Kasi pagka hindi tumama yung mga signal dyan at saka nagkabit kayo ng bagong IGBT, asahan nyo na mababalik sa iyo yung gawa mo. So di ko napapakita yung dito. Ikakabit ko lang ulit siguro yung mga IGBT. Tester ko lang to kung may problema ba yung mga IGBT natin bago natin ikabit. So post ko lang yung video. Bali, naikabit na natin yung board sa chassis, So testing na lang tayo ngayon. So ayan. Lagay muna tayo ng monitor pala dito. Tapos yung switch, inayos na natin yung switch. So okay na yan. So testing tayo. Yung extension natin naka-on na yan. So on natin. So ayan. Pumitik na. Hanggang 306 amperes pala to. So testing tayo ng output kung meron. So ayan. 51.2. So okay na yung gawa natin. Kulang na lang to testing sa labas. So antayin na lang natin linisin ko muna yung welding bago natin yung testing para isang gawa na lang. So bali nandito na to sa labas So naka-on na yung welding natin. Nakaset tayo ng 129 amperes. Yan, nakakabit na rin natin. Bali ito yung kasamang dinala sa atin yung kable. Ito yung kable niya. Yan. Yan. So try muna nating welding. So testing natin. Bali, balik tayo dito sa loob, So, tapos na natin tong matesting. Okay naman yung welding. Nag-testing tayo dito. Nasa around 120 amperes. So, okay naman. Pinol-weld natin ng mga 3 inches na tuloy-tuloy. Okay naman. Wala namang problema yung welding. So, ngayon, nandito na sa loob. Nakakabit na yung chassis natin. Buo na rin lahat. Pati cover. So, ngayon, na lang. Bali, huling, na lang to. Huling testing na lang, tapos ibigay na natin kay customer kasi tapos na rin to yung extension natin naka-on na, so on na rin natin. So ayan, yung dati walang switch to, rekta, ngayon may switch na. So ayan, hanggang 305 ampere. So testing natin to kung ilang output. Kasi testing na rin natin to. Ano na lang to. Yan, 48.6 volts. So yung output nito, yung iba nagtataka, depende yun sa supply ng kuryente nyo. Pag mataas yung supply ng kuryente nyo, tataas din yung output dyan. Kung mahina, siyempre mahina din ang lalabas. So hanggang dito na lang yung video, Sana nagustuhan nyo. Sa lahat ng video
ni Tagumpix. Salamat na rin sa mga nanonood at saka sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Maraming salamat. So hanggang sa muli, maraming salamat.